At sa punto pong ito, makakausap naman natin si GMA Resident Political Analyst, Professor Richard Heydarian. Magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali, guys. Oh, eto na. No? Nakikita natin na may dapat ba talagang ipangamba doon sa extradition bill, particularly kasi maapektuhan daw yung ating mga OFW dyan. Well, the point is, yung whole Hong Kong concept was based on yung two China, two systems. No? So, ang idea dyan is yung Hong Kong magkakaroon siya ng legal, political, at economic independence sa China. Ang concern ngayon is unti-unti, yung independence na yan ay nawawala at nag-encroach yung China, even literally through infrastructure, no? Yung bagong bridge na ginawa nila into Hong Kong. So, since 2014, nakita natin through the umbrella movement, lahat ng mga protests right and left, mga Hong Kong people ay nagre-resist dito. Now, ang concern dito is, well, kung maalala natin the other month si former Justice and Ombudsman Carpio Morales, no? Mukhang may harassment nangyari sa kanya, political harassment, dahil sa kanyang role dun sa ICC case laban sa Chinese leadership, including President Xi Jinping. So obviously, dapat, technically speaking, ang Hong Kong ay separate sa China. So hanggang ngayon, hindi natin alam exactly what happened. Now, with this extradition law, medyo magiging more tricky ang pagpunta ng mga Pilipino, especially mga Pilipino na, according to the Chinese law, have violated or offended the rights of the Chinese people and the People's Republic of China. No? So if makapasa tong extradition law na yan, ang sinasabi ng critics na may posibilidad na mga critics ng China, mga journalists na nag-research ukol sa China, ay pwede maapektuhan pagpunta sa Hong Kong kasi pwede sila i-extradite from Hong Kong all the way to China. No? Okay. So, Hong Kong will no longer be a safe haven. At wag natin kalimutan, yung mga iba't ibang human rights group, iba't ibang Western media outlets, ang kanilang regional hub ay nandyan sa Hong Kong. No? So, it's very possible na magdadalawang isip ang mga tao. Not to mention, may mga tao nagsasabi na, siyempre may away din ng US and China ngayon, yung isang Chinese na executive ng Huawei ay na-extradite, gusto i-extradite ng US from Canada. So, pwede gumawa ng China ng retaliatory efforts na yung mga American businessman or ibang businessman na pumunta sa Hong Kong, pwede silang dalhin doon. So this could have repercussions hindi lang sa mga OFWs, pwede sa mga politiko na Filipino na critical sa China, pwede sa mga nagtuturista lang, meron palang nagawa, you know. And by the way, ang China may very negative record din ng so-called kidnapping. So may mga Hong Kong booksellers na nag-publish ng mga books na nag-expose sa corruption within Chinese leadership. Next thing you know, nawala sila and nagpakita sa China. And the problem here is that the moment na umalis ka sa Hong Kong, dun sa extradition, walang kapangyarihan ng mga Hong Kong courts, although they're independent, to ensure na human rights mo ay protected. So we have extradition with other countries. Pero ang idea dyan is, mag-extradite ka sa mga ibang countries kung saan may kasiguraduhan ka na yung mga batas mo ay more or less consistent din dyan. Especially dun sa issue ng due process and human rights. And China is not a democratic country. Yung due process nila is very, very different from Hong Kong and other countries that Hong Kong has due process with. So in other words, kapag ka ito ay mapasa, talagang magagamit ito para sa mga opponents ng Beijing. Pwede gamitin. Of course, yun yung criticism ng opposition. Sinasabi naman ng government, to be fair to the Hong Kong authorities, they're gonna put safeguards. Ang sinasabi naman ng mga critics is, paano naman kayo maglagay ng safeguards? Parang nire-railroad niyo yung process. So ngayon, na-postpone. Kasi parang binibilis na nila masyado, kaya suspicious eh. So you know, this is the problem. Pag walang tamang konsultasyon sa taong bayan and contentious yung issue, magrarally talagang taong bayan. So now hopefully there'll be more consultation on this issue. May mga issue pa rin kasi 'di ba na parang sinasabi na ito torture dope sila pagdating doon hindi ba? It's very possible. Of course, binanggit mo nga yung mga booksellers na bigla na lang nawala. Kasi ngayon ganun yung ginagawa ng China. Pag may mga opposition within Hong Kong, nawawala na lang. But with the extradition treaty, mas madali na nilang gawin yun. Yeah, legally speaking. So hindi na kailangan kidnapping, no? You'll just make a request. At wag natin kalimutan, if you want to know about yung mga nangyari sa loob ng China, punta ka sa Hong Kong kasi ang dami yung mga publications dyan na alam nila yung nitty-gritties na nangyari sa loob. Because you're not gonna get that in China. Lahat censored. So ngayon, nag-encroach na ito sa Hong Kong. And it's not only Hong Kong, pati sa Taiwan, pati sa Singapore. Lahat ng mga Chinese majority na maliliit na bansa around the region ay nagpo-push back against China kasi feeling nila nag-encroach ng China in many different ways. Kaya siguro dito sa Pilipinas, before embracing China, tignan natin yung mga ibang Chinese majority countries like Singapore and Taiwan na pati sila nagdadalawang isip. By the way, Singapore just passed a new law na may restrictions sa Facebook and others dahil ang kutob nila China could use that to spread propaganda and false information and fake news. Exactly. Maraming ang dumadaan na information. Exactly. So even Singapore na Chinese majority ay nagdadalawang isip dito sa influence ng China.
Pero sa issue ba ng Hong Kong, may cultural issue rin ba ito? Yes, unfortunately, may element din ng, I can't say racism. I mean, they're all ethnic Han Chinese, Yes. pero of course, Cantonese yung Hong Kong. So, pag pupunta ka sa Hong Kong or titignan mo yung mga headlines nila, marami yung mga, you could say, racist, classist na attacks dun sa mga mainlanders na pupunta sa Hong Kong, no? Whether ito yung mga poorer mainlanders na buntis pupunta sa Hong Kong, mga anak pa rin anak nila taga Hong Kong, or ito yung mga crazy rich Asian na pupunta sa Hong Kong at bumibili all over the place. So unfortunately, meron din mga social tensions dyan, no? Na may overlay din ngayon ng political tensions. Pero ang sinasabi nila, mas malaki daw ang posibilidad na maipasa ito dahil nga hawak na muli ito ng China, yung Hong Kong. Yung pro-China elements Yes. ay hawak nila Yes. more or less yung government ng Hong Kong. Yun yung concern nila. So outnumbered po yung mga lawmakers ng opposition. So what do you think? Mas malaki ba talaga ang chance? O pwedeng madaan sa mga ganitong it's possible, protesta? Connie, na temporary lang yan para medyo lumamig-lamig Oo. and then mamaya bibilisan ni railroad nila. That's why yung mga protesters should be on guard. For sure, they have to stick around. Kasi ngayon may global attention kaya medyo natakot na eh. Oo. Alright. Ano naman po yung impact nitong pagtulong ng US Coast Guard sa ating pagpapatrolya doon sa West Philippines? Sa ating relasyon naman with China, friendly na tayo. Pero ngayon, pati yung pagbili ng mga armas sa China, pinapayagan na ng Pangulo. Actually, I mean, last sa year, US, nakausap pinapayagan ko na si ng Pangulo. Admiral Schultz, no? Siya yung commander ng US Coast Guard. Sabi ko, hindi ba dapat mas involve ang US Coast Guard? Kasi maraming issue sa West Philippines ay hindi military related. For instance, ecological protection, anti-piracy, counterterrorism, mga ganitong operation. So, pwede civilian law enforcement agency at US ay may kakayahan. Huwag natin kalimutan, yung mga warships natin ay dating US Coast Guard cutter. So, ganon kaganda yung mga vessels ng US Coast Guard. So, ito yung ironic, no, na parang tayo minsan, parang sinasabi natin, ay, wala naman nangyari, okay naman yung China, wala namang karasan. Yung US Coast Guard ang nagsabi, kami na lang tutulong sa inyo para magbantay sa exclusive economic zone. So it's quite ironic na US ang nag-offer na mag-protect ng Philippine exclusive economic zone and other easy na mga smaller countries laban dito sa China. No? Okay, speaking of EEC, no? Dito sa Baho de Masinloc, meron mga nagpapatrolya rin din dati ng mga Chinese Coast Guard. Pero ito ba dapat talagang, kasi nasa EEC nga natin ito, no? Exclusive Economic Zone natin. Ano bang pwedeng gawin talaga? Dapat bang paalisin sila na kasing harsh nila? Hindi ba pag tayo napupunta doon mismo sa mga areas na kiniklaim nilang kanila? Correct. Well, I mean, pwede ka naman dumaan sa easy ng ibang countries kung diretso ka lang dadaan. Pero yung tatambay ka, iikot ka, yung armaments may nakalabas, hindi Iba pwede yun. yan. Oo. By the way, ito yung nakakatakot nangyari nung isang araw. Ngayon, may sighting ng Chinese warship. Hindi lang sa paligid ng Scarborough Shoal, within the territorial sea, 7 to 12 nautical miles ng pag-asa. This is a major escalation. At what the timing, no? Philippine Independence Day pa. Yun nga, the whole idea of Scarborough Shoal is, huwag tayong manggulo dyan, habang nag-usap tayo with China, hayaan natin yung mga fishermen natin pumasok, hayaan natin yung Chinese fishermen pumasok. But now, ang ginagawa ng China, hinaharas pa rin yung fishermen natin, mass harvest nila yung mga clams, inuubusan tayo, at ngayon, may warship pa sila nilalagay. Sampal sa mukha natin yan na sinasabi ng China, we're willing to use yung military force natin para i-reject yung claim niya over Panatag Shoal. Pinupush ba ng China yung envelope dahil alam nilang friendly yung presidente ng Pilipinas sa kanila? It's also siguro yung factor na they're also very confident, no? It's also possible na intimidation tactics yan para hindi rin tayo lumapit sa US. Because ang US ay dumadami din ng joint exercises sa West Philippine Sea. So it could be many things. Pero para sa akin, this is a violation of the informal agreement na wag i-escalate yung situation. So a Chinese warship with 4 other vessels, that's not good. Ang problema nga, yung pagiging informal nito mga agreements na to, sana ma-formalize na talaga. Ang dami pang tanong sana no? Kaya, Pero puputulin oo na nga. natin muna. Thank you Yes. very much, Prof, Maraming salamat. sa iyong binigay sa aming oras dito sa Balitang Hali. Yan po naman si GMA Resident Political Analyst, Professor Richard Heydarian.